Hi, hello guys. Mayong buntag. Kumusta po? Kumusta ang bawat isa? Unang-una sa lahat, pasalamat ko sa ating Panginoon dahil po ay tayo nagagising pa. Buhay pa tayo. Nandito pa tayo. Lumalaban, patuloy na mumuhay para sa goal natin, sa pamilya natin, para sa kinabukasan natin. Alam ko po talaga na lahat tayo ngayon ay parang naguluhan, parang hindi maintindihan ang naramdaman. Mayroong natakot, mayroong malungkot, mayroong kinabahan, naguluhan talaga sa sitwasyon ngayon. Lalo na kung mag-ulan, darating ang hilanat, yung mga lagnat, ubos, sipon. Iba na talaga ang ating pumapasok sa utak natin, sa isip natin. Kahit yung lagnat, sipon, ubo ay normal lang, pero hindi natin maiwasan na tayo ay ang iniisip natin na iba na yon. Okay? So, mga kapatid, yung sitwasyon ngayon ay alam ko po ay hindi talaga basta-basta. Kasi pinakauna po is apektado talaga ang ating pamumuhay. Apektado talaga ang ating panghanap buhay. Hindi pa bumalik sa normal ang atong trabaho. Nandito na naman, bumalik na naman si lockdown. Alam niyo guys, talaga po, hindi basta-basta ang sitwasyon ngayon, ang hinaharap natin, na linabanan natin hanggat may ginhawa pa po tayo. Alam mo, yung mga tao ngayon nga naasa, lahat ngayon, lahat, ang mga tao nga nagbiyahe, yung mga malaking sasakyan, yung mga bus, distancing po, pila lang po kapasahero ang di allowed. Lalo na sa mga minibus, sa mga chapikab. Minsan ang chapikab, isa kapasahero lang. Tapos, ang pasahero talaga, reklamo siya kasi ang laki naman ng plite ang hinihingi sa driver. Ang lapit lang niya. Pero hindi niya naintindihan na nag-isa lang siya, hindi na po makakarga ng dalawa kasi social distancing po. Lalo na sa mga sa tricycle ngayon. Ang iba ngayon nasa merkado, nagtinda ng mga gulay. Talaga po, walang halin, walang binta. Dahil po ang mga tao, gusto silang bumili, matakot lumabas. Ang iba naman, gustong bumili po, wala namang pira. Ang napakahirap ngayon, guys, yung mga tao, yung mga pamilya, na mayroong mga bata, na walang trabaho, walang pira, ano kaya ang dapat gawin? Lalo na kung pagkain ay wala, yung pagkain, na mayroong mga bata. So, yun po ang sitwasyon ngayon. Sa atin namang gobyerno, ang sobra naman nilang ngayon, sobra naman nilang gulo ngayon. Kasi, nagdubli-dubli yan. Mayroon pa silang hinaharap nga nag-lockdown. Hinaharap pa nila, nag-preparar sila sa candidacy. Dahil po sa next year is presidential election. Parang talaga ngayon guys, parang nalugaw talaga. At sa sitwasyon ngayon guys, if we talking about Tuslok, bakuna, ang iba nag-decide, nag-desisyon nga magbakuna. Kay ang nasa isip nga, protektado. Sigurado ang buhay, makalabas-labas kayo.
kung kayo ay bakunado ba? Ang dami namang natuslok na bakuna nga nawala sila sa mundo. Natigok. So parang dinagdagan talaga, guys. Hinaharapan natin ang sobrang kahirapan ngayon. Ang trabaho hindi pa na back to normal. Dumating naman ang lockdown. Tapos dinagdagan pa sa bakuna. So parang ang mga tao ngayon, nataranta na, naguluhan na. Hindi na nila alam dapat gawin. Parang grabe ang nasa isip ngayon. Sobrang takot, nahina, nalungkot. Mayroong mga bata, ganito ang sitwasyon. But guys, may isang tanong. Alam mo ba bakit di-allow ni Lord nito? Alam mo ba bakit di-allowed sa ating Panginoon? Alam ko po na daming mga tao ngayon nagsabi nga, saan na ba ang Diyos? Saan na ba ang Panginoon? Sabi nila may Diyos, sabi nila may Panginoon. Bakit ganito ang sitwasyon ngayon? Alam nyo guys, ang Diyos pa tinatanong ng ganyan. Sabi nila, ang Diyos mabuti sa lahat ng panahon. God is good all the time. But bakit ganito ang sitwasyon? Alam nyo guys, siguro hindi natin naintindihan bakit ganito ang darating. Dumating sa buhay natin ngayon sa mundo. Unang rason bakit di-allowed sa Panginoon. Number one is, gusto lang niya na gawin mo sentro ang Diyos sa buhay mo. Gusto lang niya, guys, gawin mo Diyos sa buhay mo. Si Ginoong Jesucristo. Kasi alam mo, kung gaya sa dati, namumuhay tayo normal, ang mga tao napaka-simple lang, napaka-relax. Lahat ng panahon, lahat ng araw, inuobos. Hala, magpunta sa beach, magbakasyon, magpunta sa hotel, magpahinga. Lahat ng panahon, inuubos sa mga bagay kung anong gustong gawin. Nakalimutan na ang Diyos, guys. Nakalimutan na ang Diyos. So kaya nga, di-allowed ni Lord ng ganito ang sitwasyon. Pangalawang tanong, sa panahon dati na normal pa ang ating pamumuhay, mayroon ka bang personal nga relasyon or komunikasyon sa Diyos? Dati sa ating pamumuhay nga normal, guys, mayroon ka bang panahon binigay ni Lord na, Lord, thank you so much. Buhay pa po ako ngayon. Thank you, Lord, sa protection. Salamat, Lord, sa good health. Thank you, Lord. Ikaw, Lord, ang Diyos. You are great provider everything. At araw ng Domingo, araw ng pagsimba, nabigyan mo ba ng panahon ang Diyos? So yun po, guys. Bakit di-allowed ni Lord? So yun. Alam niyo ano ang sulbad nito? Tayo lang po. Anong dapat na itong gawin? Lumanapit tayo sa ating Panginoon. Okay? So mayroon lang po akong isa ka verse na ibigay ko sa inyo, guys. Ating makita dito sa Psalms 36:7, Salmo 36:7. Okay? Ang sabi dito nga, ang sabi ni Lord, all of mankind
can find protection in the shadow of my wings. All mankind can find protection in the shadow of my wings. Ang sabi dito, guys, lahat ng mga tao nga matino, lahat ng mga tao nga nagtiwala sa akin, lahat ng mga tao nga nag-trust sa akin, ang sabi dito, can find protection in the shadow of my wings. Kung tayo ngayon sa gitna sa sitwasyon ngayon, guys, kung ang trust natin, ang tiwala natin sa ating Panginoon ay nandito ngayon sa ating puso, guys, ang promise ni Lord, can find the protection in the shadow of my wings. Protektado ka sa Diyos, guys, ngayon. Kung ikaw, patuloy kang tiwala sa Kanya, patuloy kang nananalig sa Kanya, patuloy po kayo na binigyan mo ng panahon ang Diyos, may personal kang relasyon sa Kanya, may personal kang komunikasyon sa Kanya. So ito po. So hindi tayo dapat matakot sa sitwasyon ngayon. Dahil po ay protektado po tayo sa ating Panginoon. Oo, kita po minsan ma-failure ta. Pakyas, failure. But guys, ang Diyos handa siya magtanggap sa iyo kung tayo lumalapit sa Kanya. Lord, I'm sorry, Lord, sa lahat ng panahon na wala po ako wala akong pakialam sa iyo. Wala akong nag-iisip sa iyo. Wala akong pakialam sa buhay ko sa iyo. But guys, handa si Lord magtanggap sa atin at mamumuhay tayo sa bagong buhay. So ngayon, guys, sa sitwasyon natin, lumalapit tayo sa ating Panginoon. Lahat tayo mayroong mga kasalanan. Lumapit tayo, hingi tayong patawaran, at mamumuhay tayo sa bagong buhay nga kasama ang Diyos. Okay? So, yun po, mga kapatid. Yun lang po ang ano ko sa inyo. Salmo 36:6. All of mankind can find protection in the shadow of my wings. Thank you so much. God bless. Bye-bye.